Ako si Kuting, at ang kwento na ibabahagi ko ay karanasan namin ng aking mga pinsan na sina Octavio at Berting. Nasa huling taon na ito ng dekada 80. Sa aming tatlo ay ako lamang ang binata. Si Berting ay may asawa na, nagngangalang Paz. Dalawang kanilang anak na sina Jasen at Lena. At noong mga panahon na nangyari ito, ipinagbubuntis ni Paz ang pangatlo nilang anak. Samantalang sina Octavio at Tonya naman ay may tatlong anak na sina Terry, Fe at Ferdy. Malawak ang palaisdaan na binabantayan namin. Sa may dagupan po ito, sa Pangasinan. Malapit labang din sa ilog ito na kung saan nanggagaling ang magkahalong tubig alat at tubig tabang na pumapasok sa palaisdaan, sa ilog, at magkahalong bakawan at sasa ang mga tumutubong punong kahoy. May iilan ding puno na kung tawagin nila bangkal, ang tumutubo sa may pilapil. Kapag namulaklak ang puno ng bangkal ay sinyalis na para manghuli kami ng kasag sa ilog, dahil mataba ang mga kasag kapag namumulaklak ang bangkal. Maliban sa bangos ay may mga sugpo at alimango din na pinapalaki sa palaisdaan na ito. Paminsan-minsan ay naglalambat kami dito gamit ang lumang musketero. Pamamaraan namin ito para mahuli ang mga ligaw na isda galing sa ilog na pumapasok sa may palaisdaan. Sa ganung paraan ay may iwasan ang pagkonti ng mga similya ng bangos at sugpo na hinuhulog sa palaisdaan nun. Kapag umuulan kasi at mapasok ang tubig sa ilog dito, sumasama ang mga isdang kitang, dibdib at iba pa mga isda na malakas kumain ng mga similya ng bangos at sugpo. Ang kubo ko ay napagitnaan ng dalawang kubo kung saan nakatira ang pinsan ko at ang kanilang pamilya. Ganun pa man, magkalayo ang agwat ng bawat kubo. Ang pinakadulo ng palaisdaan ay pinalibutan ng lambat bilang bakod. Nang sa ganon ay maiwasan ang pag-apaw ng mga isda papunta sa kabilang palaisdaan kung saan iba na ang nagmamayari. Bago pa lamang kami sa pagbabantay sa palaisdaan ang hiniling namin sa may-ari na ganito ang gagawin para hindi masayang ang mga binina siyang kinatuwa niya naman dahil epektibong naisip namin yon. Hindi na kasi ito namumroblema dahil hindi na siya nalulugi sa kanyang mga ani. Bihira lamang bumisita ang may-ari ng palaisdaan sa lugar. Nagbibinata pa lamang kaming tatlo nang nagsimula kaming magbantay sa palaisdaan hanggang sa nag-asawa ng dalawa kong pinsan sa edad na 26. Magkakaedad lamang kaming tatlo at magkakasunod din ang aming kaarawan. Madalas pa kaming napagkamalang triplets. Tinatawanan na lamang namin yon. May kalayuan ng palaisdaan na ito sa kalsada. Nasa 15 minutos ang kailangang lakarin papasok para marating ang palaisdaan. Na mag-asawa ang dalawa kong pinsan. Saka pa lamang sila pinabukod ng aming amo. Naging maayos naman ang aming paninirahan sa lugar at wala kaming problema sa mga kapitbahay na tagabantay din ng palaisdaan. Kapag may okasyon sa kanila ay iniibentahan nila kami. Ganun din naman kami sa kanila. Ang mga anak ni Octavio ay nakikipaglaro sa mga anak ng kapitbahay namin sa palaisdaan. Hanggang sa may isang pamilya ang nadagdag sa magbabantay sa kabilang palaisdaan nun. Kaming mga nasa palaisdaan, Sir Seth, hindi kami basta lang nagbabantay. Nag-aalaga din kami ng mga hayop. Kabilang na dito ang manok, itik at baboy. Ang mga ganitong pag-aalaga ay hindi sa may-ari ng palaisdaan, kundi sa amin na ng mga nagbabantay. Maliban sa pag-aalaga ng mga hayop, marami rin kaming pananim na maging ang may-ari ng palaisdaan ay nakikinabang din naman. Kapag dumadalaw kasi ang mga ito, marami silang dalang gulay pa uwi. Minsan ay may manok pa at mga itlog. Nakakatulong din ang mga pananim namin at pag-aalaga ng mga hayop sa pang-araw-araw naming gastusin. At dahil wala akong asawa,
Ako ang naiiwan sa palaisdaan tuwing araw. Ang dalawa kong pinsan ay nagtatrabaho sila. Namamasada ang mga ito ng tricycle. Umaalis sa umaga, bumabalik na lamang sa hapon. Samantalang ang kapitbahay naming nagbabantay ng palaisdaan ay naging madalang ang pakikipag-usap sa amin simula nang may lumipat doon na bagong pamilya. Isang araw, habang binibisita ko ang aking mga pananim sa tabing ilog, nakita ko ang kapitbahay namin na si Apong na namimingwit nun. Para bang malayo ang iniisip nito. Parang malungkot na hindi mo maintindihan. Hindi man lamang niya nararamdaman ang paglapit ko. Pre, hinay-hinay lang sa pag-iisip. Delikado yan. Pabiro ko ton. Ikaw pala yan, pre. Saan ka galing? Tanong nito. Sinabi ko naman na binisita ko ang aking mga pananim. Tinanong ko ito kung anong nangyari. Bakit ang lalim yata ng kanyang iniisip? Pumuntong hininga na lamang ito at sinabing, nanganganib na yata yung trabaho ko, pre. Mainit na yung mata sa akin ni Amo eh. Hindi lang sa akin kundi pati na rin sa pamilya ko. Nagtataka ako kung paano nangyaring ganong maayos naman itong magtrabaho. Ayoko na lang sabihin yung mga rason, pre. Delikado. Ang masasabi ko lang sa inyong tatlo, mag-ingat kayo palagi ha. Lalo na yung mga anak ng mga pinsan mo. Buntis pa naman si Paz. Kailangan nila magdoble ingat. Hindi ko maintindihan kung anong ibig nitong sabihin pero hindi ko na ito kinulit pa. Tumango na lamang ako. Nang aalis na sana ako saglit ako nitong pinigilan. Inabot niya sa akin ang 3 bote ng langis na may mga halamang ugat. At hindi ko maintindihan. Mabango ang langis na yun na may halong samyo ng mentol at insenso na siyang gustong-gusto kong inaamoy. Ayon sa kanya, kumukulo ang langis na yon kapag may nilalang na hindi kaaya-aya, partikular sa mga aswang. Nagtaka naman ako kung bakit niya ako binigyan noon gayong sa pagkakaalam ko, wala namang aswang sa lugar namin. Magtatanong pa sana ako noon pero sinabihan na ako nitong wag nang maraming tanong dahil may nakikinig umano na hangin sa paligid. Kaya hindi na lamang ako nagsalita pa. Kinahapunan, pinuntahan ko ang bahay ni Octavio. Sa paglalakad ko sa Pilapil ay nakita ko ang bago naming kapitbahay na nasa gilid ng kanilang kubo habang nakatingin sa bahay nila Berting. Si Paz ay nagdidilig ng mga halaman ng mga panahon na ito. Kaya sa halip na pumunta sa bahay nila Octavio, lumiko ako pabalik sa kubo nila Berting. Nakita kong tiningnan ako ng lalaki pero hindi ko na lamang yun pinansin pa. Ilang sandali pa'y lumabas na si Berting noon. Insan, mabuti at nandito ka. Pupunta na sana ako sa iyo eh. Nagtaka naman ako kung ano ang sasabihin nito. Nang makapasok na ako sa kubo, may sinabi ito na nakita niya ng nakaraang araw habang naglilibot ito sa palaisdaan. Nakita ko yung bagong kasama nila Apong. Nasa gilid ng ilog. Nakatuwad. May kinakaing hayop pinsan. Pero hindi ko lang malaman kung anong klase yung hayop na yon. Hindi ako nakasagot. Ibinigay ko na lamang sa kanya ang langis na binigay ni Apong. Tinanong niya ako kung para saan ang langis na yon. Sinabihan ko rin ito na tingnan niya kung ano ang nangyayari. Kumukulo yun. Sinabihan ko siya na ibig sabihin lamang nun ay huwag na siyang maingay. Alam mo na kung para saan yan, Insan. Nandyan lang sa labas yung kung anong mga malaing ginhawa na yan. Kaya nagkakaganyan yung kumukulong langis. Wika ko kay Berting. Tumango na lamang ito. Maya-maya pa ay lumapit si Paz sa amin. Kagad na binuksan ni Berting ang bote.
Pagkatapos ay ginuhitan niya ng krus sa mga pulso ni Paz gamit ang langis. At ang huli nitong ginawa ay haplusan ng langis ang tiyan ng buntis niyang asawa, na noon ay unti-unting nagrireklamo na sumasakit ang kanyang tiyan. Grabe, 6:00 pa lang ng hapon, dinadalaw ka na. Wika ko noon. Maging ang mga bata ay hinaplusan na rin ng pinsan ko ng langis. Sinabihan niya na rin ang mga ito na wag nang lumabas pa ng bahay. Nagpaalam na ako noon. Kailangan ko pang pumunta sa kabilang dulo ng palaisdaan. Sinabihan ko na lamang si Berting na magpaputok ng baril kung kailangan niya ng tulong. Tumango naman ito. Paglabas ko ng kubo noon, nagpalinga-linga ako. Hinahanap ko yung lalaki kanina, pero wala na ito doon. Yung langis ko sa bulsa ay unti-unti nang huminto sa paggulo. Hindi na rin ito umaapaw kaya alam kong wala na ito sa paligid. Doon na rin ako dumaan sa likod ng kubo nila Berting papunta sa kabilang bahagi ng palaisdaan, kung saan naroroon naman ang kubo nila Octavio. Mataas ng tubig dagat noon kaya pumasok na sa ilog ang tubig alat. Naisipan kong iyain si Octavio na mag-umang kami ng lambat sa ilog. Pagdating ko sa kubo nila, nagkataon naman na kasalukuyan itong nagsisiga sa kanilang bakuran. Binati niya ako na makita ako. Nilapitan naman ako ng mga pamangkin ko at kagaya ng dati. Nagpakargang pinakabunso na noon ay nasa 2 taong gulang lamang. Kinarga ko naman ito. Lumapit kay Octavio. Insan, maganda yung sinag ng buwan ngayon ah. Maglatag tayo ng lambat. Pagyayaya ko dito. Sige insan, anong oras tayo alis? Sinabi ko naman sa kanya na maganda kung ilatag namin ng lambat ngayong gabi. Ipapandaw na lamang kapag nag-umaga na. Nang sa ganun ay sigurado kaming may mahuhuli kami noon. Sinabihan na rin ako nito na maglatag na rin kami ng bukatot para makahuli kami ng talangka na siya namang sinang-ayunan ko noon. Nagsabi din ito na daanan ko si Berting para mayaya namin ito sa paglatag ng lambat. Doon ko na sinabi na hindi pwede si Berting at ang dahilan kung bakit noon. Sinabi ko rin sa kanya ang sitwasyon ni Apong at ang agam-agam nitong nangangamba na baka mawalan ito ng trabaho. Napamura naman si Octavio sa sinabi ko. Sinabi rin to na kailangan namin gumawa ng paraan para matulungan si Apong. Kung kinakailangan namin kausapin ng kanyang amo ay gagawin namin. At dahil sa napag-usapan namin na maglatag ng lambat ay hinintay ko na lamang ito na makapaghapunan bago kami umalis. At dahil nga sa niyaya ko nito, doon na rin ako kumain sa kanila. Bago pa man kami umalis para maglatag ng lambat noon, binigay ko na kay Octavio ang langis na binigay sa akin ni Apong. Alam na nito kung saan ginagamit ang langis na yon kaya nag-haplas siya ng langis sa kanyang noo, sa likod ng tenga at pulso bago pa kami umalis. Maayos kaming nakalatag ng lambat. Pagkatapos naming makagawa ng paglatag ay kaagad naman kaming umuwi noon. Nasa 10:00 na ng gabi nang makauwi ako sa kubo. At kalahating oras lamang ang nakalipas nang makauwi ako. Narinig ko naman ang kahulan ng mga aso noon. Ang aso na inaalagaan ko sa kubo at ang aso nila Berting ay nagkakahulan. Bukod pa doon, naririnig ko din ang kahulan ng aso nila Octavio. Hindi naman nagtagal ang pagtahol nito. Kaagad ding nanahimik kaya inakala ko na ayos lamang yon at baka may nakita lamang ng mga kung ano sa paligid. Tuluyan na akong nakatulog nang huminto na sa pagtahol ang mga ito. Kinaumagahan, 3:30 pa lamang ng madaling araw. Bumangon na ako at nagpakulo ng tubig. Pagkatapos ay nagtimpla na ako ng kape. Nilagay sa thermos bago ko yun binitbit palabas ng bahay. Dali-dala akong pumunta sa bahay nila Octavio. Pagdating ko doon, nagpapakulo na rin ang asawa nitong si Tonya ng tubig para magtimpla ng kape. Pinakita ko naman kay Octavio ang dala kong kape kaya napangiti na lamang ito. Lagi ka talagang handa, insan.
Napangiti na lamang ako at niyaya na siya. Kaya kinuha na lamang niya inihandang nilagang saging ni Tonya bago kami umalis nun. Masaya kami sa aming pagpandaw. Napakarami kasi kaming nahuli. Iba't ibang klase ng isda at malalaki pa. Sunod naming pinandaw yung bukatot. Maraming laman itong talangka, hipon at iba't ibang uri ng isda at alimango. At dahil dalawa lamang kami ni Octavio, naisipan na namin na doon na lamang isalin sa kubo ni Berting. May banyera doon at para matulungan na rin kami nito sa pagpili ng mga laman ng bukatot. Nang makarating kami sa kubo ni Berting, narinig namin ang pagtalak ni Paz. Pero hindi si Berting ang tinatalakan nito dahil si Berting ay doon nakaharap sa kanyang mga alagang manok na para bang namumroblema at naiinis nun. Tinawag namin ito. Na makita niyang hindi kami magkanda o gaga sa aming dala na nasa bangka, tinulungan niya kami. Dahil patuloy pa rin sa pagtatalak si Paz, tinanong namin si Berting kung anong kalokohan na naman ang ginawa niya. Hindi ako mga insan. Kung sino mang nilalang yung pumatay sa alaga naming inahin na manok, walang natira sa mga sisiw eh. Yung inahin, kinagat lang sa leeg. Nawawala yung lamang loob ng hayop. Pakpak, leeg, ulo at paa lang yung natira sa manok ko. Gulat na gulat kami noon. Itinapon na lamang yun ni Berting sa ilog. Inasikaso na namin ang bukatot pagkatapos nitong matapon ang patay na manok na yon. Naging palaisipan kay Berting ang nangyari sa kanyang manok. Ultimong kami ni Octavio. Napaisip na rin ang mga panahon na yon. Hindi namin lubos maisip na mangyayari ang ganitong problema. Kakatapos lang namin sa pagpili ng mga nahuli namin noon. Nang dumating ang amo nila Apong, binati kami nito at bumati din kami pabalik. Pero nang makarating ito sa kubo ni Apong, napasigaw ito na para bang galit na galit. Dali-dali kaming pumunta doon. Kung ano-anong masakit na salita ang pinagsasabi nito kay Apong. Sa awa ko sa kaibigan namin, kami na ang sumagot sa amo nito. Manong, matagal na si Apong sa inyo. Halos kasabayan lang namin siya. Kahit minsan hindi siya gumawa ng kalokohan dito sa palaisdaan ninyo. Pero imbis na makinig nun, nagalit pa ito. Maging kami ay nadamay sa galit niya kay Apong. Sinabi pa niya sa kaibigan namin na matagal na niyang pinapalayas ito pero hindi pa rin umaalis yon. Masyadong makapal yung mukha, sigaw nito habang nakatingin sa kubo ng kaibigan namin. Kayo, nangangatwiran pa kayo para sa kaibigan nyo. Palibasa pare-pareho kayo ng ginagawa eh. Nainis kami sa tinura nito. Bakit Manong? Anong ginawa namin dito? Galit na rin na tanong ko sa may-ari ng lupa noon. Pinasaringan ko ito at pinagsabihang hindi naniniwala sa sabi-sabi at sulsul ang amo namin. Lalo na't higit kanino man ay siya ang nakakilala sa amin at sa kung ano kaming klase ng tao noon. Ito naman ang natigilan sa sinabi kong yun sa kanya. Pagkatapos ko masabi ang mga katagang yon, umalis kami pabalik sa kubo ni Berting. Pero habang naglalakad ay nakita namin ang bagong nagbabantay sa palaisdaan. Nakatingin ito sa amin at nakangisi nun. Tiningnan ko yun na may galit kaya ang pagngisi niya ay napalitan ng mga titig na tila ba nagbabanta. Tinitigan ko ito ng may paghahamon habang diretso na kaming naglakad nun. Habang nasa kubo kami ni Berting, dumating ang may-ari ng palaisdaan na aming binabantayan. Natuwa ito na makitang ginagawa namin. Dito, naikwento namin ang nangyari kay Apong at sa amo niya. Pinaalam din namin sa kanya na walang matitiran si Apong at ang kanyang pamilya. Kung ganoon, ako na lang yung kukuha kay Apong at sa kanyang pamilya. Nangangailangan ako ng tauhan na magbabantay ng palayan ko sa bukid eh. Wika ng amo namin. Ang bukid rin ito ay 2 barangay ang layo mula sa binabantay naming palaisdaan.
Dahil sa sinabi ng amo namin, kinausap ko ito kung pwedeng sa kubo ko muna manatili sila Apong sa gabing ito kung hindi pa niya madadala ang magpamilya sa bukid noon. Pumayag naman ang amo namin sa sinabi kong yon. Maya-maya pa, nakita na namin ang amo ni Apong na paalis na. Saglit pa itong napatingin sa amin na nagkakasiyahan. Hindi naman ito huminto para kausapin ang aming amo at hindi din naman ito pinansin ni boss kaya pinabayaan na lamang namin yon. Ilang sandali pa ay nakita na namin si Apong kasamang pamilya niyang naglalakad sa pilapil. Nang tumapat na sila sa kubo kung saan kami nakatambay, ang amo ko na mismo ang tumawag sa mag-anak. Lumapit si Apong sa amin. Si Pas naman itinawag na rin ang asawa ni Apong na si Lisa. Apong, totoo ba itong nabalitaan ko na pinapaalis na kamo kayo ng amo mo? Nakita namin na hindi na napigil ng asawa ni Apong ang kanyang emosyon. Tinapik na lamang ni Boss Fidel ang kanyang balikat. Kung wala kayong matutuluyan ngayon at bukas, dito na muna kayo manatili sa kubo ni Kuting. Pupunta muna ako bukas sa bukid. Titingnan ko dun kung saan pwedeng may tayo yung kubo na titiran nyo. Babalikan ko kayo dito kapag nakabili na ako ng materyales para sa kubo nyo. Wika sa kanila ni Boss Fidel noon. Dahil doon ay tuluyan ng tumulo ang luha ni Apong. Muli niya itong tinapik sa balikat. Bata pa lang kayo, kilala ko na kayo. Nagbibinata lang kayo na nagsimula kayong nagbantay sa palaisdaan eh. Kaya masasabi kong kilala ko na kayong apat. Kaya alam ko mabuting tao ka, Apong. Sinabihan ni Berting si Pas na samahan na muna si Lisa para ihatid ang kanilang mga gamit sa kubo kung saan sila pansamantalang titira. Sumunod ang dalawa. Habang kami naman ay nagluto na ng agahan. Hinati namin sa apat ang aming mga nahuli. Kaya natuwa rin ang aming mga amo. Maswerte talaga kami sa mga ito. Habang nagkakape, doon ako nagsimulang magtanong kay Apong kung bakit ganun na lamang kagalit ang kanyang amo sa kanya. Ay naman dito, hindi niya alam kung ano talaga yung dahilan. Dati naman ay maganda ang kanilang relasyon. Nagagawa niya naman ng maayos ang kanyang trabaho. Nagsimula lamang umano na magalit ang amo sa kanya nung doon na tumira si Oro at ang pamilya nito sa may palaisdaan. Sinabi rin ni Apong na simula ng manirahan na sa palaisdaan ng mag-asawa. Marami ng isda ang namamatay sa hindi niya malamang dahilan. Ultimong ang mga alaga niyang manok. Naubos na rin. Minsan akong pumunta sa kubo nila Oro pero hindi ako natuloy. Sa malayo pa lang ako sanlubong na ako nito. Sinabihang hindi ako pwedeng lumapit sa kanilang kubo. May sumpa daw ako pre, kaya nagkandamatay ang mga isda at mga alaga kong hayop dahil sa sumpang dala ko. Naiiling na lamang na wika ni Apong. Napakamot na lamang din ako sa ulo. Natawa sa sinabi ni Apong. Napakababaw na dahilan. Yung sumpa na yun, hindi man lang masabi kung totoo, di ba? At hindi man lang kinausap mo na si Apong. Pero ang sumunod na sinabi sa akin ni Apong, ang siyang nakakagulat sa lahat. Nakita niya umano si Oro na sinusukahan nito ang kahon kung saan nagkandamatay ang mga isda. Sa kung anong dahilan na hindi niya rin alam. Yung manok ni Berting tol, kagaya ng nangyari sa mga manok ko. Malakas yung kutob ko na si Oro ang may kagagawan. Hindi ko lang masabi dahil wala ako matibay na pruweba Wika ni Apong noon. Sinabi rin ito na ang langis na binigay niya sa amin ang magpapatunay kung anong nilalang si Oro kapag nasa malapit ito. Doon na ako napaisip, lalo na sa nangyari sa langis nung pumunta ako malapit sa kubo nila Berting. Doon na namin napagpasyang magmatyag nun kung totoo ang sinabi niya tungkol kay Oro. Hindi imposible na manganganib ang aming buhay kung totoong aswang ito. Saka ko lang naalala ang mukha ni Oro kaninang umaga. Kaya't napagtanto ko rin na baka totoo naman ang sinabi sa akin ni Apong. Alas 5 ng hapon nang pumunta kami sa kubo nila Berting. Nakita namin si Oro na naglalakad sa pilapil ng palaisdahan
Nakatingin ito sa amin ni Apong. Nakita ko kung gaano kasama niyang tinitigan ng aking kaibigan. Pero hindi na lamang ito pinansin pa. Nang walang ano-ano, naglakad ito palapit sa kinaroroonan namin habang nakangisi. Hindi na lamang namin yun pinansin at si Apong ang nagsabi ng, "Nakuha mo na yung gusto mo, Oro. Ikaw na lang mag-isang nagbabantay ng palaisdaan. Wala nang nakikialam sa kung ano man yung gusto mong gawin. Kaya lubayan mo na ako at mga kaibigan ko." Wika sa kanya ni Apong noon. Ngumisi lamang si Oro at sumagot ng, "Hindi ko pa nakuha lahat, Apong. Huwag ka mag-alala. Kapag nakuha ko na ang pakay ko ngayong gabi, naalis na rin kami ng pamilya ko. Kakain lang muna ako ng masarap at sariwa." Maluwang ang pagkakangisi nito habang nagsasalita. Kinilabutan ako nang marinig ko ang sinabing yun ni Oro. Alam kong may hindi ito magandang gagawin, kaya't nagmadali na akong pumunta sa kubo ni Berting. Pagdating ko doon, kasalukuyan namang pinipili ni Paz ang kanilang uulamin. Ilang sandali pa ay dumating din si Octavio na nagmamadali. Sinabi nitong nakausap niya si Amos, ang tagapangalaga ng palaisdaan na nasa kabilang bahay ng lugar na yon. Kagaya niya, naglilibot din ito sa palaisdaan sa tuwing hapon at madalas ay si Octavio ang palagi nitong nakakausap. "Mga insan, sinabihan ako ni Amos na maglibing tayo ng alimango sa 4 na sulok ng kubo natin. Yung malapit lang sa silong. Ganun din sa kulungan ng mga manok mo, insan. Maglibing ka rin ng halimango sa harap at sa likod na bahagi. Yung hindi pa nalulutong alimango, ha?" Bilin ni Octavio habang nagmamalay din itong umalis. Dahil ayon sa kanya, ganun na rin ang gagawin niya sa kanyang kubo nun. Kaagad kong tinulungan si Berting sa sinabi na yun ni Octavio. Samantalang si Apong naman ay sinabihan kong kunin na muna ang pamilya niya at doon na muna kaming lahat manatili kina Berting. Nag-aalala kasi ako sa mga pamangkin ko at sa pinagbubuntis ni Paz noon. Malakas ang kutob ko na ang pamangkin kong nasa sinapupunan pa lamang ng kanyang ina ang gustong puntiryahin ng nilalang sa gabing ito. Nagukay na ako ng tig-1 dangkal lamang na hukay sa lupa. Binaon namin doon ang alimango at sinabahan ng bulok na itlog ng itik. Ganon na rin ang ginawa namin sa kulungan ng manok at ng mga alagang hayop ni Berting. Dahil sa 3 kaming gumagawa ay mabilis lamang naming natapos yon. Hindi nga kami inabot ng kalahating oras sa ginagawa namin. At dahil maaga pa naman, umuwi ako sa aking kubo at ganoon na rin ang ginawa ko. Kinuha ko ang 12 baril na binigay sa akin ni Boss Fidel. Bawat isa sa aming 3, may baril na ganito na siyang ginagamit namin sa pagproteksyon sa buhay namin sa palaisdaan. Tinulungan naman ako ni Apong sa paglibing ng mga alimango at bulok na itlog sa bakuran ng kubo. Ganoon na rin sa kulungan ng mga alaga kong manok at titik noon. Pagkatapos ay binitbit na namin ang sinaing ni Lisa at ang niluto niyang paksiw na pinaghalong isda, alimango at hipon. Kaldero nang binitbit namin ni Apong sa sobra naming pagmamadali. Mahigit 7:00 na ng gabi nang makarating kami sa kubo nila Berting. Kaagad namang naghanda ang mga babae na ang aming hapunan. Pagkatapos kumain, inasikaso na namin ang aming mga 12. Napag-usapan namin huwag nang lumabas ng bahay. Nasa loob na lamang kami nagmamatiyag dahil hindi namin alam kung ilan sa miyembro ng pamilya ni Oro ang aswang. Ang bala naman ng 12 ay tinanggal muna namin sa lalagyan nito. Nilubog namin yun sa langis na ginawa ni Apong. Hinaluan niya ng suka at asin ang langis. Pagkatapos ay nilubog namin doon ang 24 na pirasong bala ng baril na 12. Nasa 10:00 na yun ng gabi nang simula kaming nakarinig ng mga paghuni. Tinanggal na namin sa langis ang bala ng 12 baril at nagsimula ng magbatiyag. Habang umiikot ang tunog na yun sa kubo,
naririnig namin na tila ba naiirita. Ni hindi ito makalapit sa kulungan ng mga hayop o sa kubo man lang. Maya-maya pa, nakarinig kami na may lumilipad papalayo. Parang papunta ito sa kubo ko. Pero gaya ng nangyari kanina, parang bigo din ito sa kanyang pakay dahil kagaya ng huni nito kanina ay naiirita din ang tunog nito. Mas lalo pang lumayo ang tunog ng nilalang. Walang ano-ano ay narinig namin ang pagputok ng baril ng 2 beses. Doon na namin naisipan ni Berting na lumabas na ng kubo habang si Apong ay inatasan naming samahan ng kababaihan at mga kabataan sa loob ng kubo na yon. Nagbantay kami ni Berting sa labas. Patuloy naming naririnig ang galit na huni ng nilalang. Kung kanina ay lumilipad, ngayon naman, para bang tumatakbo ito sa lupa at ang huni nito ay isang baboy na lalaki. Inabangan namin ni Berting ang nilalang. Nagtago kami sa kulungan ng baboy na walang laman, kung saan ang kabilang bahagi nito ay nakaharap sa ilog. Ang kabila naman ay nakaharap sa palaisdaan. Medyo madilim sa lugar ng palaisdaan noon. May ilaw naman sa lugar pero sinadya namin na hindi na muna ito buksan. Nang matanggal na ang ulap sa buwan, tuon na namin nakita ang isang tao. Napakaitim nun. Nalaman lamang naming tao yon dahil sa hugis ng kanyang katawan. Para bang sumusuka ito sa loob ng palaisdaan. Kaya hindi ako nagpatumpik-tumpik pa. Kagad kong kinalabit ang baril ko. Pero bago pa man ako magpaputok nun, naunahan na ako ni Berting. Mabilis na nakailag ang nilalang. Hindi yun natamaan. Kaya naman sinundan ko ng pagputok. At doon ito nadaplisan sa paa. Muli ko itong pinaputukan pero dali-dali itong nagtago sa baka pananim kong sitaw sa pilapil. Hindi namin tinigilan yon. Hanggang sa narinig naming sumigaw ang anak ni Oro. Tinawag ang kanyang ama. Nagtago kami at gumapang papasok ng kubo nun. Doon kami dumaan sa kusina kung saan lupa lamang ang sahig hanggang sa nakapasok na kami ng bahay. Doon namin narinig na may umaalulong na hayop nun. Halatang nasasaktan ito. Pero saglit lamang yon. Kasunod nito ay ang pag-iyak ng anak ni Oro. Maya-maya pa, tumahimik na rin ang paligid. Kinaumagahan, tanghali na't lahat-lahat ay hindi pa rin nakalabas ang pamilya ni Oro sa kubo nila. Hindi naman kami pumunta doon. Umiiwas kami na kung sakaling napuruhan ito at pinuntahan namin ay baka kami pa mapagbintangan. Pero walang lumabas sa kanila. Kahit na isa man lamang sa kanyang mga anak. Hanggang sa nakabalik na si Boss Fidel sa palaisdaan para sunduin ang pamilya ng kaibigan namin si Apong. Abot-abot ang pasasalamat nito sa amin. Isang araw lang nakalipas ng makalipat na sina Apong ay dumating ang kanilang amo. Nagulat kami nang maayos itong lumapit sa amin. Tinanong kami kung nakita ba namin ang pamilya ni Oro at si Oro na umalis nun. Siyempre hindi namin nakita ito. Doon niya sinabi na wala ng pamilya ni Oro at marami sa mga isda niyang nagkandamatay. Base sa nakita niya sa kubo ay matagal nang walang tao ang kubo na yon at paniguradong matagal na ring walang nag-aalaga sa mga isda niya. Hindi na lamang kami umimik pa dahil hindi naman namin alam kung ano ang sasabihin. Tinanong namin ito kung alam ba namin kung saan pumunta ang pamilya nila Apong dahil gusto nitong pabalikin ito sa palaisdaan. Sinabi naming hindi namin alam kung nasaan lumipat. Hanggang sa ang may-ari na lamang ang nagbantay sa kanyang palaisdaan. Pero hindi din ito nagtagal. Binenta na lamang ang palaisdaan na yon. Isang taon ang nakalipas. Iba na ang nagmamay-ari. Iba na rin ang nagbabantay sa katabi naming palaisdaan.